Napakadami nating halamang gamot o herbal remedies sa ubo. Sa ubo. In fact, meron tayong dito sa listahan na ipipresent ko sa inyo, meron tayong 27 na Philippine trees at Philippine plants na makatulong sa pag-alis ng ubo. So alam natin yung feeling na ito, yung yan nga, ubo. May irritant sa lalamunan mo, ubo ka ng ubo. Kadalasan may kasamang sipon din. Minsan may trangkaso pa. At may allergy ka pa na nararamdaman. And yun nga, buti na lang dito sa Pilipinas para sagana tayo sa mga halamang gamot na simpleng-simple lang na pag-cure ng ubo dahil meron silang mga expectorant, anti-tussive at iba pang properties na nakapawi ng ubo. So alphabetical order tayo. Number 1 ay alagaw. Yan, 27 ito kaya mahaba-haba. Alagaw. Sa Bisaya, tinatawag ito na abgaw. Sa Ilocano, anobran ang tawag. Sa Tagalog, adyo. At sa Hiligaynon, tinatawag ito na asedaong. Asedaong. Ang pagkahalo ng mga dahon na may asukal at kalamansi ay lumilikha ng tsaa na maaring pampaluwag ng plema at tumulong maibsan ang ubo. So, pakuluan mo yung dahon niya, dagdagan mo ng asukal at kalamansi. Ito ay tsaa na ng alagaw and then makatulong ito. Sure ito para maibsan ang ubo. Number 2, alibangbang. Alibangbang. Sa Tagalog, alibangbang o alambangbang. Sa Pampanga, Kapampangan, tinatawag ito na balimbamban. Sa Ilocano, kalibangbang ang tawag dito. Kalibanban naman sa Pangasinan. Yung mga batang shoots niya, yung mga talbos niya, kung ipakulo mo, ay nagagamit upang makatulong sa gout, goiter, worm infestations, glandular swellings, at lalong-lalo na ang ubo. So again, sa alibangbang, ang kailangan mo sa kanya yung kanyang mga talbos. Talbos. Number 3 ay ampalaya. Ampalaya. So Kapampangan, tinatawag ito na apalya, o sa Ibanag, apape, o sa English, bitter gourd, o bitter melon. So kumuha ka lang ng mga dahon ng ampalaya, mas maganda yung medyo presko-presko pa, hindi yung matandang dahon niya. Ipakulo mo ito, at ito ay nakakagamot ng ubo, at even nakakatulong ito sa pagpaalis ng mga parasito sa bituka. Yung sabaw ng dahon ng ampalaya, nakakatulong din ito sa paggamot ng lagnat. Ang number 4 ay ang anahaw. Anahaw. So sa Ilocano, ang tawag dito ay bilang. Sa Tagalog, luyong. Luyong. Sa Bicol, tinatawag ito na bulos. So kunin mo yung talbos ng anahaw. Pakuluan mo. At yung saan na makukuha mo dito ay pagpapagaan ito ng lagnat at ubo. Yan yung anahaw. Number 5 ay ang bani. Bani. Ang sabaw ng dahon, yung pinakuloang dahon, ay ginagamit para sa mga bronchitis at ubo. Ang pang-anim ay bawang. Bawang. Sa Bisaya, ang tawag dito ay ahos at sa English ay garlic. Durugin mo lang yung bawang
At yung katas niya, inumin mo para sa sipon, ubo, pananakit ng lalamunan, at hika. Yan, yung kanyang yung dinurog, yun, inumin mo lang yon. Pwede rin na gumawa ka ng syrup na durugin mo rin yung bawang, dagdagan mo ng 2 litro ng tubig, dagdagan mo ng brown sugar, uminom ng 3 beses sa loob ng isang araw, sa loob ng 3 hanggang 5 na araw. Yan, sigurado makatulong yan sa ubo. Ang isang option mo rin sa bawang ay pagpakuluan mo yung bawang at luya sa 2 tasa ng tubig. Yung syrup na ito, lagyan mo ng asukal. Yan, makatulong yan sa whooping cough. Whooping cough. Yan ang bawang. Ang number 7 ay bignay pugo. Bignay pugo. So, ang prutas ng bignay pugo ay nakakain at maasim sa lasa. Pero ang kailangan mo rito, yung durog na dahon ng bignay pugo at pinakuluan. Makakatulong ito para gamutin ang ubo. Yan, durugin mo yung dahon ng bignay pugo at pakuluan. Ang number 8 ay bolong eta. Bolong eta. Sa Tagalog, ang tawag sa kanya ay alintaw-taw. Sa Bicol, amaga. Sa Ibanag, ang tawag sa kanya ay apopayot. Sa Ilocano, tinatawag to na balitinan. Balitinan o balingagta. Balingagta. At sa Bisaya, tinatawag ito na tanaylan. Tanaylan. Yung balat ng bolong eta, ang kailangan mo. Pakuluan mo yung balat ng bolong eta and inumin mo. So again, itong mga sinasabi ko ay na-research ko mula sa mga libro na naisulat na matagal pa. Well-researched lahat ito. Nagkakataon kasi na hindi kasing common yung pagkakakilala dito sa mga Philippine trees na ito. Pero proven ito. Ang number 9 ay kogon. Yan, napakadami nito. So sa Ilocano, tawag sa kanya ay panaw. Sa Bicol, gogon. Yung kanyang roots at kanyang leaves, ang decoction ng roots and leaves ng kogon ay makatulong para gamutin ang dysentery, sipon, lagnat, hypertension at lalo na ang ubo. Ang number 10 ay eucalyptus. Eucalyptus. Ang bango nito, ang bango ng kanyang dahon. At gawin mo lang ay gumawa ka ng decoction. Pakuluan mo lang yung dahon niya at dahil napakabango ito. Gawin itong tsaa, inumin mo. Inumin mo ng ilang araw yung tsaa ng eucalyptus. Tanggal ang ubo mo, sigurado. Sa eucalyptus. Ang number 11 ay ang gumamela. Gumamela. So Tagalog, tinatawag ito na antolanga. Sa Ilocano ay kayanga. Sa Bisaya, tinatawag ito na tapuranga. At sa English, ito yung China rose. China rose. Ugat ng gumamela ang kailangan mo para sa ubo. Pakuluan mo yung ugat ng gumamela dahil ang sabaw nito ay maaari mong gamitin para sa mga sintomas ng ubo. Yan si gumamela.
Ang number 12, 27 ito. So number 12 pa lang tayo. Ay igyo. Igyo. Sa Pampanga, ang tawag sa kanya ay agaru. Sa Ilocano ay basiloag. Sa Bicol, ang tawag sa kanya ay ananangtang o bulong tambag. Sa English, ang tawag sa igyo ay ivory mahogany. Ivory mahogany. Yung sariwang balat ng igyo, pakuluan mo. Pakuluan mo yung sariwang balat. Of course, linisin mo muna. Dahil yung decoction na ito ay nakakagamot ng ubo. Yan si igyo. Number 13, kalamansi. Ito ang pinaka-common na ginagamit natin kung wala tayong access sa gamot sa ubo kaagad. Dahil palagi meron tayong mga kalamansi sa ating mga bakuran. So, uminom lang ng kalamansi juice. Yan. Natuloy-tuloy hanggang matanggal yung ubo mo. Dahil itong kalamansi juice ay nakakatulong sa pagtanggal ng ubo at nakakatulong din ito sa namamagang lalamunan. Number 14, kalingag. Kalingag. Sa Tagalog, tinatawag ito na kalingak. Sa Ilocano, kandoroma. Sa Bicol, kanila. At sa Bisaya, tinatawag ito na karingag o marobo. Marobo. So, ang kailangan mo sa kalingag para sa ubo ay yung kanyang mga dahon. So, yung decoction ng dahon niya o yung pinakulong dahon niya, nakakatulong ito sa ubo. At nakakatulong din ito sa pagsusuka, pagduduwal, at even hypertension. Yan si kalingag. Kalingag. Ang number 15 ay kamyas. Kamyas. O sa English, tinatawag ito na cucumber tree o tree sorrel. Tree sorrel. So, ang kailangan mo sa kamyas ay yung bulaklak niya. Bulaklak niya. So, gawin mong decoction, yung bulaklak niya, pakuluan mo yung bulaklak ng kamyas at yung tea na manggaling doon, inumin mo. Yun ay kontra sa ubo. At para hindi ka tuloy-tuloy na magkaubo, kumain ka ng prutas ng kamyas dahil yung immune system mo ay pinapalakas ng prutas ng kamyas dahil mataas ito sa ascorbic acid. Yan, mataas ito sa ascorbic acid. Ang number 16 ay ang kapasanglay. Kapasanglay. So, napaka-importante yung kapasanglay dahil simple rin lang ito at marami ito sa mga bukid-bukid. Tawag sa kanya ay kapok o bulak sa Tagalog. Tinatawag din siya na buboy o balyos. Sa Bisaya, tinatawag din ito na daldol. At sa Hiligaynon, kulak ang tawag sa kanya. Kulak. So, ang pwede mong gawin sa kapasanglay ay mga dahon at bulaklak niya. Dahon at bulak niya, ipakulo mo. Dahil makakatulong ito sa pamamaga at sa pag-cure ng ubo. Ang number 17 ay ang katmon. Katmon. Sa Ilocano, ang tawag sa kanya ay palali. Sa Ibanag, balale. Sa English, ay Philippine Katmon tree.
Yung prutas niya, maasim-asim yan. Yung acid juice ng prutas niya, dagdagan mo ng hasukal. Yan, dikdikin mo yung prutas at may juice yan, dagdagan mo ng asukal. Ito ay epektibo sa sintomas ng ubo. Ang number 18 ay ang lagundi. So ito yung isa sa very popular din na kontra ubo, yung lagundi. So ang lagundi naman, ang tawag sa kanya sa Ilocano ay dangla. Tinatawag din ito na limo-limo sa Ilocano o sa Tagalog. Ang tawag sa kanya ay kamalan. At sa Bisaya, turagay ang tawag dito. At sa English ay chaste tree. Yung dahon at ugat ang kailangan mo rito. Yung sabaw ng dahon at ugat ay isa sa pinakasikat na panlunas sa ubo at sipon. Gawin mo itong syrup. Kunin mo yung sariwang dahon ng lagundi, pakuluan mo ito ng 15 minuto at dagdagan mo ng kaunting asukal. Yan ay napaka-epektibo kontra sa ubo. Ang number 19 ay limonsito. So sa Ilocano tawag dito ay kalamsito. Sa Tagalog, kamalitos. Sa Bicol, limonsitong Kastila. Sa tinatawag din ito na swaswa sa Bicol. At sa English, tinatawag ito na myrtle rime o lemon china. Balatan mo lang yung prutas niya. Dahil maasim-asim to. Ibabad mo rin ito sa kalamansi. At pakuluan. Dagdagan mo ng tubig at asukal dahil sobrang maasim. Nakakatulong itong decoction ng limonsito at kalamansi sa ubo at namamagang lalamunan. Ang number 20 ay lipote. Sa Bicol, ang tawag sa lipote ay amhi. Sa Ifugao, atuang ang tawag sa kanya. Sa Tagalog, tinatawag ito na baligang o lipot. At sa Bisaya, ang tawag sa kanya ay maigang. Pakuluan mo yung dahon niya ng lipote. Dahil ito ay nakakagamot sa diabetes, hypertension, at mataas na kolesterol. Yung prutas ng lipote naman ay nakakagamot ng ubo. Ang number 21 ay ang luya. So sa agat, ang tawag sa kanya sa Pampanga at sa English ito ay ginger. So gumawa ka ng ginger cup syrup. Durugin mo yung luya at yung 5 mm na juice galing sa luya, dagdagan mo ng 100 milliliters ng tubig na syrup. Yung syrup na ito ganito. Gumawa ka ng 1 bahagi ng brown sugar at 2 bahagi ng tubig. So 2 bahagi ng tubig at 1 bahagi ng brown sugar. And then idagdag mo yung 5 milliliters ng ginger na tincture, yun yung nadurog. And then yun yung ginger cup syrup na. Uminom ito ng 3 hanggang 4 na beses sa isang araw. Ang pang 22 ay ang malabago. So tinatawag ito na bago sa Ilocano. Sa Bisaya tinatawag na ragindi o balabago ito. Sa Tagalog, dangliw ang tawag sa kanya at sa Ibanag ang tawag sa kanya ay bawan. Sa English naman, sea rose mallow ang tawag sa malabago.
Pakuluan mo lang yung dahon at tubig sa tubig dahil ito ay naggumagawa ng isang decoction na magamit para sa gamutin ang ubo, namamagang lalamunan at mga bukas na sugat. Yan ang malabago. Ang next ay ang mamalis. Mamalis. Sa Bisaya ang tawag sa kanya ay antoan. Tinatawag din siya na balinkawayan sa Bisaya o bolonkoyan. Sa Ilocano, baswit ang tawag sa kanya. At sa Tagalog ay darayaw. So sa English, ang tawag sa kanya ay willow-leaved Pittosporum. Ang kailangan mo sa mamalis ay yung kanyang balat. Pakuluan mo yung balat niya at iyon ay magamit mo para sa lagnat at ubo. Yung balat din kung durugin mo at gawing decoction, ito ay pangkalahatang lunas para sa bronchitis. Para sa bronchitis. Ang number 24 ay ang oregano. Oregano. So familiar tayo dito dahil marami ito sa ating mga bakuran din. Ang katas ng dahon na oregano ay importante dahil yung katas niya nakakatulong ito sa pananakit ng lalamunan, rayuma, hika at ubo. Ang number 25 ay ang sibuyas. Sibuyas. So ang native na sibuyas, ang tawag sa Ilocano ay lasuna. So pariyop. So kailangan mo rito yung katas ng sibuyas. Yung 5 milliliters ng katas na sibuyas, dagdagan mo ng pulot. Tapos inumin mo ng 3 hanggang 4 na beses sa isang araw. Ang number 26 ay tibig. Tibig. Sa Tagalog, tinatawag ito na dalit. Sa Ibanag, dita. Sa Bicol, tambuyog. Sa Tagalog at Bisaya, tinatawag din ito na ipo. At sa English, ay tawag sa kanya ay sucking tree. Kailangan mo dito yung balat niya. So yung pinakulong balat nito ay nakakatulong sa paggamot ng hika at ubo. Yan. So itong 26 na halamang gamot na Philippine trees at Philippine plants ay makakatulong para mapawi ang iyong ubo. Pero ang impormasyon binigay ko sa video na ito ay layunin pang edukasyon at impormasyon lamang at huwag ituring bilang isang medical na payo. Kung may access ka sa kwalipikadong profesional, tumakbo ka doon kung tuloy na tuloy ang simptomas ng ubo mo. Pero sapat na itong 26 na ito kung yung ubo mo ay hindi naman seryoso dahil itong 26 na ito ay proven and tested na ito ng ating mga kababayan na kontra sa ubo.